What's up guys? So today maglilinis tayo ng kadena ng motor ko. So bumili ako ng kerosene. Tapos yung pang natin, pang langis natin sa kadena, chain lube. Pwede rin kayong gumamit ng singer oil pang langis sa kadena. So ito yung gagamitin ko kasi ito lang ang available dito. So simulan na natin. Di yan ba? So ayun, nilinisin natin itong kerosene. Babasahin lang muna natin. So ayun, buti may kasama ako, may tropa, taga-ikot ng gulong. Kasi mamaya lilinisin rin namin yung sa kanya. Basahin lang natin para lumambot yung mga grasa. Yung pinyanan din. Mamaya. So yun guys, tuloy nyo lang yan hanggang sa matapos yung buong kadena. Okay, mamaya ulit babaklasin ko lang yung cover ng kadena. Okay.